tahimik ngayong bandang una? Kasi parang may narinig ako, Kongreso na naman, walang ya. Ngayong taon po, 2024, mas mataas po ang inilaan na budget ng Kongreso. Walang ya, Kongreso na naman, si Speaker na naman. Lalo pang pinataas yung budget ngayong 2024 na wala ka namang maramdaman. Yung budget ng Pilipinas, siyang pinagmumulan. Totoo nga ang sinabi ni VP Sara na ang budget ng Pilipinas ay hawak ng 2 buhaya lang. Ben, 2 tao lang. Eh, buhaya gusto ko eh. Biruin mo, 1.44 billion per day. Hindi mo na matatanggihan, Speaker, kinantahan ka na ni Villanueva ng My Way. Tiba-tiba yung buhayang araw-araw birthday. Gusto kasi ng kupal na to, Band-Aid solution. Ayuda dito, ayuda dun. Eh saan na napunta yung 1.44 billion? Araw-araw pala yun? Hindi man lang namin naramdaman yun. Tingnan mo yung extra pondo na 90 billion sa PhilHealth kinuha.